Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan niyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. Hello mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon at sana ang lahat ay healthy. At bago pa tayo magpatuloy sa ating gagawin ngayong araw na ito mga palangga, please don't forget to subscribe sa aking channel and hit the bell para ma-notify naman kayo sa aking mga simpleng mga recipe. Ang recipe na gagawin natin ngayon ay ang tinatawag na papaya pickles. Papaya pickles ang tinatawag na gagawin at ang tatawagin sa ating recipe ngayon dahil ang papaya natin ay medyo matamis-tamis na. So ayun. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang ating ingredients sa ating papaya pickles. Ang ingredients sa ating papaya pickles ay of course papaya, vinegar, sugar, mangangailangan din tayo ng knife, cutting board, plato na medyo malalim-lalim at dalawang tinidor or fork. Bago natin simulan ang lahat, ikakat muna natin ang ating papaya ng ganyan. At kunin natin ang liso. Ikakat muna natin ang ating papaya at babalatan natin. Ay mga palangga, natapos na natin binalatan ang ating papaya or kapayas in Bisaya at natapos na rin natin hinugasan. Ngayon susudsurin na natin or i-shred na natin in English pa. Aroy, English pa more. Ayun. Ngayon susudsurin natin or i-shred. Shred. I-shred na.
mga palangga, natapos na natin sinudsod or shred ang ating papaya. Gagawin na natin siyang pickles. At ang unang steps ay ito. Okay, lalagyan na natin ng 3 tablespoon na suka or vinegar. At ang susunod natin gagawin ay i-mix natin siya dito ng ganyan. Ayan. Pagpatuloy lang ang pag-mix hanggang siya ay ma-mix ng mabuti dahil maasim yung suka. At patuloy lang hanggang sa ma-mix na mabuti. Tikman na natin. Okay. Oras na. Nalalagyan natin ng sugar. 2 teaspoon na sugar. Pero pag hindi pa siya matamis para sa inyo, then lalagyan or i-addan lang ninyo ng sugar. Yan. At tikman natin. Sarap. Ayan. Super sarap talaga mga palangga. Pero, kailangan i-mix ninyo ng mabuti para ma-mix yung sugar at saka yung vinegar. Diba? Okay. Sarap! At natapos na ang ating papaya pickles. At ngayon, titikman na natin. Tikman na natin ang ating papaya pickles. Sarap! May tamis na may maasim. Matamis na maasim. Pickles kasi. Sobrang sarap. At salamat sa inyong panonood mga palangga at kita-kita tayo sa susunod nating mga recipe. Bye!